Ari babi hubutara. Na yan na yung lechon tray natin guys. All the way from Mindanao. Kani. Hi guys! Welcome back again to my channel. Guys, kakatapos ko lang gumawa ng cake. So, malayo pa naman tayo sa oras sa pag-deliver. So, i-unbox ko muna itong natanggap ko na package from Mindanao. Shout out nga pala sa classmate ko na si Ellen Grace Rujas. Thank you, Dai. And then, lechon tray nga pala to guys. And, disclaimer, this video is not sponsored nor promoting any product or any establishment. Nais ko lang ipakita sa inyo yung mga pinagkakaabalahan ko aside from baking cakes and then pagluluto ng mga ulam. So nag-online selling din ako guys ng mga kahit ano, yung mga like ganito guys, yung mga dry goods, and pwede din, meron din akong mga pagkain. So ipakita ko lang sa inyo yung mga ibang racket ko or mga sideline ko para sa ekonomiya guys. So ayan, mag-unboxing na tayo ng ating lechon tray all the way from Mindanao. Magkono tray, Magkono hardwood pala to guys, the iron wood tree. Igawas na raman doon, karang ibalik na ito ang karton. Dahil, gabi butara. Ngayon na yung lechon tray natin guys. All the way from Mindanao. Kani. Kana. Nakapilit din na siyang stand. Kani. Abi ko detach. Wait muna guys, tagalin muna namin guys ha. Ayan na yung ating lechon tray guys. Yan, may ano siya, may stand sa baba. Ayan, and then itong stand dito guys, dito ilagay yung lechon para yung sauce, yung sabaw sa lechon mag-drain lang dito sa baba. Ayan o. Oh. Dako din na. Malaki siya guys, and then mabigat siya kasi
ano, hardwood. Ayan. Thanks, Inday, Ellen Grace. Later. Ayan na guys, time check, it's 4. So ay wala pa 4 pa nga na. So ang delivery time natin is 4. So diyan lang sa kabilang kabilang ano guys, barangay. So ayan, ready na. Naghintay na lang ako kay Bensyong kasi siya ang mag-drive, and then deliver na natin yung 3 layer natin na Spider-Man cake. Vanilla chipon yan guys. Yan, tapos that's all for today. Thank you for watching. Bye. Hindi ka magmahay sa babaeng wala na. Simple lang pero grabe may gugma. Bisag laagan sa mukan, sabaan kung asa ang lingaw, wala fest ang atasan. Pero wait lang, gusto mo magkuyog ka? Isa nagkaroon ng kita lang duhawa. Magkuis sa kinanong mahalon na butang. Pero tanang oras ko para sa imo lang. Basinya matingala ka kung feeling close imo ha. Nga nila yun din ko wala na friendly bisakin sa ba o asa pa man ka. Kay huwag ganahan ka magkuyog tanggaw ha. Bisag asa lang basta naang ka sa ako. Okay ra bisag asa lang bisag asa lang. Di ka mamaiba, di ka mamaiba sa babaeng mawala na. Di ka mamaiba, di ka mamaiba sa babaeng mawala na. May pakiong sa istorya sa uban. Kung hilas man sa masuya lang, balag saging, basta labing, unya caring. Bisang pagingon sa uban, o assuming ko. Kung ako lang yun ang seryosohon mo, di ka magmahay kung pilion mo. Kaya mo na bitaw ko, ihat yung tanan para lang ikaw ang makauban